po, mga kalingap, ito dapat suportahan natin ng mga charity vlogger sa Pilipinas, iba't ibang lugar, iba't ibang probinsya, Kalampitos, Kaagapay. Ayan, so ayan po mga kalingap yung binili nating sin dito kay Nanay Euphemia. So ang problema dito sa kay Nanay Euphemia, may naman sila, marami silang kahoy. So ito yung bahay nila, oh. Yan. Dito pala sa taas. Yun naman. Sampayan. So ganito. Ganito po yung itsura dito sa taas ng bahay ni Nanay. So ayan, may mga kahoy sila dito. Tsaka mayroon pang hindi yan? Yung hindi pa hindi pa naputol, mayroon pa daw sila marami. So binilihan namin sila ng yung sin or yung yero, bubong, kung sakaling ayusin nila itong bahay nila, kasi aalis naman tayo. So may sin naman sila, konting dagdag lang din. Ayun. Siguro ito ipasok natin tong yero ni Nanay, kasi pag lagi itong nababasa is masisira. Ayan, ipasok natin. Nay, ipasok natin tong yero. Ang bigat pala. Ako, ang bigat. Yan, maganda. Uy, ingat-ingat, maano yan. Yan. Pasok natin. Hinahinay, maano tayo dito. Isulod na. Para dili mabasa. Anya, ikuha ni siya, Nay. Sabay ba kayo? Kuano ni siya? Abukasyon. Oo. Unsa ba? Apidira. Para makuan. Bukarunda. Iluko. Hindi ba siya nabasa sa ilalim? Ambot lang kani. Oo, magluko. Yan, maganda kung maano siya, mabukal. Ayan, sabi nila, Nay, di ba marami ka daw kahoy? Ay gagmay pa. Gagmay pa? Madanam na siguro nang Ipakuan na lang din, para kung ipaayos mo to, kahit siguro i-temporary mo dyan para hindi mabasa. So ito po mga kalingap, andito ulit tayo dito sa bahay nila Nanay Euphemia. Ayan, ito yung kusina nila. Ayan, gawa lang din to sa ayan. So ayan, may nagbigay po sa kanila ng yero, walong peraso, para daw Nay, kung sakaling yung ipaayos mo to, kahit muna
may bubong ka na pag ano na yung kahoy mo. So itong palang mga tukod ng bahay mo ano pala yan. Panultong rin na. Oo, kakaiba. Ayan o. Ayan. Sa ngayon, ito pa muna yung nagpaabot kay Nanay Euphemia ng gamit. Ayan, sana po may magpaabot din para may saayos tong bahay niya. Ano lang naman yung dito, pwede naman to maayos itong bahay ni Nanay, palitin lang. Tapos kasi may mga kahoy naman siya na pwede i-harvest. So mga ano lang din, yun lang din yung dadagdagan. Diba Nay? Diba mora naman kay kahoy no? Oo, so yun, may kahoy si Nanay. Ito kung yan, kung may mga kulang din, mga pako, gano'n. Ito oh, diba? Tumutulo dyan. Kasi doon sa taas, ano po ito mga kalingap, dito sa taas nga, sira na dito sa taas, oh. Sira na dyan. Yan, so kaya nababasa sila dito. Yan. Pero kung, yun nga na isa, sana, may mag-ano rin po na magpaabot ng tulong. Mas maganda palitin na lang itong bahay mo. Paliitin lang. May yero naman, tapos may kahoy ka. So palitin mo na lang, at least hindi wag mo nang lagyan sa taas. Yan. So Nay, unsay mong masulti sa naghatag niya ning kuan, yero. Ay, Salamat po nga igisugdan naghatag ba. oo. Yan, si Nanay po, libangan po ni Nanay ay gumawa ng mga basket. Saan yung mga basket mo, Nay? Ayan. Ayan. Nandun po. So ito po yung tulugan nila Nanay. Oh. Ayan, gumagawa siya dito ng basket. Ayan. So ayan po yung libangan ni Nanay. Ito, diba? Nababasa na dito kasi pag umuulan. Ayan. So yun, may nagbigay na po ng yero kay Nanay. Sabi niya, sige lang mag-ano tayo dyan. Magbigay tayo ng yero. Kasi kung sakaling ipaayos to ni Nanay, at saka pwede rin niya ito ilagay muna sa taas na pang ano lang muna dito sa mga tumutulo habang hindi pa ito naayos. Pwede rin po daw, yun yung sabi niya. Ayan, so kasi may mga tanim din na kahoy si Nanay, may kahoyan siya na pwede na daw i-harvest. So ayan po, nagpapasalamat daw si Nanay Euphemia sa nagpaabot ng tulong. Ayan po, mangayo na sa tanay og napay maluoy na mohatag ni og kuan, kanang makatabang nga may ma-repair aning mong balay. So sana po may magpaabot din po kay Nanay Euphemia ng iba pang pwedeng kailanganin dito sa pagsasayos ng bahay niya. Yung sa kahoy po, yun nga po, may kahoy naman siya na pwede magamit ayan. So ito, suggestion ko lang din, sana palit na lang itong bahay, paliitin para mas, tsaka wag nang lagyan sa taas kasi may taas to. So mas maganda yung wala nang itaas, di ba? Mas safety pa. So yun po mga kalingap, maraming salamat po doon po sa nagpaabot ng yero kay Nanay. Ayan. Thank you po. Sana po may magtumulong din po. Kasi yung konting tulong pag pinagsama-sama ay lumalaki din po yan.
Ayan, so maraming salamat po and God bless po. Sige po, Nay, matumi. Sorry sa abala. Yeah. Napaiyak po siya bukas. Maraming salamat po kuya sa pag-share mo. Walang paa, walang kamay. Magkakabari ako dito, bigyan ko sa'yo. Hindi nila alam. Si kuya nandito. Ano pangalan niyo kuya? Para. Pero handa ka pa mga kaagapay na hindi daw po sila Tapos iniilis kay Papo. sino po ang kasama niyo dito? Hiningiling